Okay guys, wala nang intro. So what's up mga kamoto-on? So for today's video, troubleshoot po natin yung push starter ng Suzuki Raider 110. So gumagana to siya guys. Nang ginamit ko siya nung nakaraang gabi, hindi na umandar yung starter niya. Ito po guys, yung starter niya. So di ko alam kung starter pa problema, yung mga wirings niya or sa switch niya at saka battery niya. Yung sa battery niya guys, check natin yung ito po guys. Okay naman yung battery, umiilaw naman yun guys. Ayan, malakas naman. So malakas yung battery. So pag start natin ito guys, start natin, wala po guys, wala. Yan o, yan, medyo tunog lang. Yung ito, buksan natin dito sa likuran. O guys, buksan natin sa likuran, tunog lang, yung click lang ata, parang hindi siya. Ito guys, makikita natin yung starter release sa ilalim ng upuan guys. Ito battery, check mo lang yung sa battery niyan, tapos may connection yan dito sa relay sa starter. Ito po guys, ito po yung starter relay ng Suzuki Raider 110. Pareha lang po ito sa XRM wave, pareha lang yan siya po guys, yung klase nito. So mahirap guys, isang kamay lang natin guys, kasi yung isang kamay natin nakahawak sa naka-video. Ito po guys, ito po yung relay niya guys, medyo kalumaan na. Duda ko ito ata problema. I-check natin, okay? I-check natin yan guys. So okay yung battery natin, malakas pa yung battery kasi yan naman talaga eh. So walang tunog. Tapos yung connection niya, check natin yung mga connection niya dito guys. Check natin yung connection dyan. Ito okay naman yung connection. Natest ko na to guys gamit yung light tester natin. May light tester nga pala ako guys. Ito yung light tester ko. Mura lang to guys sa DIY. Nabibili to sa DIY, mura lang to. So gagamit ka ng battery. Ito po siya guys. So sampulan natin guys. Okay. Lagay mo lang sa dito positive, sa ground. Yan, ilaw yan guys. Yung gamit natin. So wala tayong tester. So yan, titis mo dito. Yan yung connecting niya, connection niya dito. Tapos i-press mo yung button. Yan. Okay yan. Pag-press ng button dyan, ilaw naman yan guys. Na-testing ko na yan. So tapos ito, tunog. Parang hindi siya yung sa starter guys. So pilit yung mahina. Yan, marinig ka. Marinig mo. So yung isip ko talaga nito problema is sa starter relay. Kasi chinik ko dito guys, ito, nirekta ko din to, binuksan ko dito. Gawin nyo to guys, positive, ito positive, tapos ground nyo sa battery. Subukan ninyo. Kasi mostly kung wala talaga dito is carbon yung carbon brush niya wala na yung carbon brush, sira na. Hindi talaga andar yan. Bubuksan mo yan, papalitan mo yan. Tapos mga wiring, wala namang sunog wirings, kasi malalaman mo naman masunog yung ito. May fuse dito guys. So ilalim ng upuan. Yan po, may fuse po dyan sa ilalim ng upuan. Malalaman naman natin na masunog yan eh. Yan po guys. Kung wala yan, wala yung busina, wala yan, lahat yan, walang kuryente galing sa battery. So yung gagawin natin is
palitan natin yung relay. Subukan natin palitan yung relay. So yan guys, medyo bumili na ako ng relay. Tininan ko sa online, mahal. Kasi mahal talaga yung original nito. So buti dito may nakita tayo dyan sa may trail buster guys. Medyo mura lang ito guys. Ito na po siya guys. Ito yung relay. Starter relay. CSL, okay? Japan quality daw eh. Sige. Ito na po yung guys. Bago na yan guys, bago. So okay, sagot ang isa. Naglag pa. So ito po guys. Yan, ito po yung forma. Pareha lang, dapat pareha lang. Ito yung forma niya guys. Actually, di ko alam eh. Kung hindi ko naman tinanong sa mekaniko kung pwede ito eh. Pero tingin ko yung pin, 4 yung pin. So, okay siguro to. Tapos, ito, mura lang to guys. 200 lang. Nabili ko lang 200 to eh. May mga stock. 500 yung binta nila. Yung surplus na eh. Ito, XRM Wave. Ang XRM Wave to eh. 100. So, tinanong ko sa tindahan. Hindi din alam ng mga sales lady. So, akin lang pang... Pero pareha naman eh. Pareha naman yung tail niya, yung pin niya eh. 4. So, subukan natin guys. Subukan natin. Kung gagana. So, tanggalin muna natin. Okay? Position muna natin guys. Oh. May hirap tanggalin to ah. Sige. Position muna natin. Ito guys. Ito yung luma. Salpak lang yan guys. Oops. Okay. Position. Okay guys. Okay na. Nakakabit na. Ayan po guys. Yung bago nakakabit na. So bali ito yung luma. Ito kalumaan na nga. Tagal na eh. Wala. So wala talaga. Okay, so yan na po guys, nakabit na natin. So para malaman natin yan talaga problema. Okay, subukan natin paanda rin. Okay guys, susian. Okay, tapos saksak natin guys. Yan, on natin. Yan, naka neutral. Okay, sana gumana. Okay. Okay, subukan natin. Uy, yun. Alright. So, ayos guys. Okay nga siya. Tama nga yung diagnose natin. Diretso na tayo sa relay kasi mostly relay yung sisirain eh. Tapos yung switch niyan, battery. Yan, malakas kasi yung battery, may busina eh. Yan po guys, so nagawa na naman natin na hindi natin kailangan ng mekaniko. So guys, DIY lang tayo guys. So kung may mga motor tayo, alam na natin paano mag-diagnose yung mga sira natin. So yan lang po guys, salamat.